Nandito ako ngayon sa trabaho ko. First time ko mag-vlog. Hindi ko pa alam kung paano umpisahan. Hello sa inyong lahat dyan. Dito po ako nag-work. Walang katao-tao. Diba? Sobrang tahimik, sobrang boring as in. Kaya tambay-tambay lang. Boring. Walang customer. Paano yan? Tahimik. Sobrang tahimik. Maririnig mo, puro mga ibon. Ayun, yung mga ibon. Walang makausap. Videohan ko na lang yung mga ibon. Ay, nako. Mga buildings, yan ang makikita. Walang tao. Sa gabi lang magkakatao. Pero pag ganitong tanghali, walang katao-tao. Malapit pala kami sa may creek. May katabi kaming restaurant. Ito lang ang busy. Tapos, dito sa tabi niyang restaurant, walang tao. Flamingo, mga paninda namin. At saka gold flamingos. Tambay-tambay lang, walang gagawin, 'di ba? Hayahay ang buhay. Walang customer. What to do yan eh. Dito lang ako sa labas. Kasi may camera sa loob, makikita ako. Ito lang, tambay-tambay lang. Mamayang gabi, saka palang magkakatao. Ngayon, wala. Twelve hours ang duty. Tayo-tayo lang. Hello. Malapit tayo sa creek.
Wala, anong oras na, wala pang tao, wala pa akong benta. Nakamas pala ako kasi bawal tanggalin. Naninita yung security, bawal daw tanggalin kahit walang tao. Hello, first time ko mag vlog, pero sa inyo dyan. Ito po yung loob ng shop namin. Friday ngayon, pero walang tao. Anong oras na? Buti pa nung Wednesday, madaming tao. Bakit ngayon? And the soul that's A thrill of the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. On your knees, hear the angel's voices. Ayan, mga tao. Madaming naglalakad. Naglalakad lang, hindi naman sila dumadaan sa shop namin. Ayaw nila bumili. Ayun, ang mga tao. Hello, update lang. On duty pa rin ako. 4 hours pa bago ako matapos. Naantok na ako. Hello. Hello, sir. How are you? Good.
nagbabantay. Ano nga ito? Ay, salamat. Tapos na ang duty ko. Pauwi na ako. Tapos na ang 12 hours duty. Thank you. Bye-bye, guys. Pauwi na. Galing work.